So, hello guys. Ngayon, ang ating content ay magluluto tayo ng chicken masala. Ayun. Manok po yan, manok. Ito yung manok natin. Ayan, no. Linis na yan. At ito yung ating mga ingredients, syempre. May kamatis at sili, onion, ginger, garlic, at saka ito yung ating mga additional na seasonings. Ayan, no. Ito yung cinnamon. At saka ito pang mga ano ba to? Basta ito yan, no. Makikita nyo, ito yan, no. At saka ito yung kahoy-kahoy na yan. Ayan, no. Ano bang mga tawag nito? Ito siya. Saka yung ating mixture. Ayan ang mixture natin. Oh. Turmeric powder. Saka ito yan, no. Turmeric powder. At mayroon tayong cumin powder. At saka mayroon pang hinaluan natin ng chicken or mutton masala. Siyempre mayroon siyang chili powder. Ayan. So ito lahat ang ating ingredients. At siyempre umpisa na natin maggisa. So ayun, lagay tayong mantika. Ayan. So ayun, mag-isa na tayo. Unahin na natin yung sibuyas. Sunod natin tong bawang. So sunod natin yung luya. Next, green chili. Next, tomato, kamatis. So, ayan na yan, no? Antayin lang natin na lumambot o madurog itong mga ingredients na ating nilagay. Tapos isusunod natin yung mixture, yung liquid mixture ng mga turmeric powder at mga cumin powder. At bago pala natin makalimutan, lagay na natin itong cinnamon, yung kahoy, ayan o. Saka itong maliliit na buto-buto na to, ayan o. Ayan. Siyempre, lalagyan natin siya ng ayan o. Ginger and garlic paste. Wow! Okay, lagyan natin. Isang kutsara. Ayan, o. So, lagay na natin tong liquid mixture. Ayan. Ayun, o. Ito yung chip Oragon. So ayan na, nalagay na natin yung mixture, yung liquid kanina. Antayin lang natin kumulo ng konti bago ilalagay natin yung manok. Lagay na natin yung chicken. So ito na. Nailagay na natin, tatakpan lang natin to. At bago natin takpan, lagyan na natin ng timpla, asin, saka paminta. So, lagyan natin konting paminta. Paminta to durog. Asin, lagyan tayong asin. So ayun, takpan na natin. Palambutin natin yung manok hanggang maluto. Hintayin natin mga 30 minutes. May kasawa na yata ko yun eh. Buksan natin, buksan. Tingnan natin.
Yo. Ano ko sa kalamutin ng uso para mapwesting natin. Ayan na. Takpan ulit. Pwede gamitin ng camera yan, yung camera na kanan. Eh. So, ayun na nga. Tingnan natin yung aking niluto. Ito na siya. Luto na to. Ayan. Oh, papatay na natin yung apoy at ma-overcook naman, madudurog. Oh, ito na ang aking chicken masala. Ayan, oh. Oh, di ba? Yummy na to. Oh, sarap. May ulam na kami. Pang-ulam na yan. Oh. Ayos. Ang chicken masala. Ayan.